Nahuli kam ang pagsalpok ng motorsiklo sa kotse sa Urdaneta City, Pangasinan. Nag-aalerto si Russell Simorio. Sa kuha ng CCTV camera, makikita ang pagsalpok ng motorsiklo sa kotse sa bypass road na sakop ng Barangay Anonas, Urdaneta City, Pangasinan. Natumbang rider at muntikan pang masagasaan ng nasalpok na kotse. Medyo may pagkukulang yung both parties doon. So nagsettle naman sila. Sumunod po tayo sa minimum speed doon. Huwag masyadong mabilis. Lalo na itong mga motorcycle. Sa kuha ng amateur video, makikita ang nakahandusay na lalaki at duguang babae sa kahabaan ng Barangay Poblasyon, Alaminos City, Pangasinan. Sakay ng motorsiklo ang dalawa nang makasalpukan nila ang isang tricycle. Ayon sa pulisya, namatay ang rider. Sugatan naman ang driver ng tricycle. Nadamay rin sa aksidente ang isang SUV. Pagtama ng motor at saka tricycle, nag-bounce yung kansar, yung likuran ng tricycle doon sa may left portion ng SUV. Namatay ang driver at pahinante ng close van matapos sumalpok sa kasalubong na truck sa Barangay Tubod, Santo Tomas, La Union. Pahirapan ang pagkuha sa driver na naipit sa minamaneho niyang close van. Ayon sa otoridad, inagaw ng close van ang linya ng kasalubong na truck. Ligtas ang driver at pahinante ng truck. Yung oras na is yung critical. Tapos galing pa sila sa mga medyo malayo na delivery. So yun ang isang tinitignan namin na ang gulo, baka nakatulog yung driver. Russell Simorio, Balitang Amyanan.